it's Mommy Ange here and welcome back to my channel. So if you're new to my channel, hello, I am Mommy Ange, ang mommy vlogger ng Leyte. So salamat sa inyong pagbisita dito sa aking channel. Sana hindi niyo makalimutan mag-like at mag-subscribe para mas marami pa kayong mapanood na videos dito sa aking channel. So ayan, for this video mga beshies, we are going to make a review about dito sa natanggap ko from Ate Eileen. So Christmas gift niya sa akin itong ProFusion na Smoky Eyes Eyeshadow Makeup case. So ito, bibigyan natin to ng review mga beshies. So gagamitin na natin siya ngayon. So tignan natin kung maganda ba itong palette na to. So this one mga beshies, itong si ProFusion Smoky Eyes Eyeshadow Makeup case is binigay lang sa akin to ni Ate Eileen, Christmas gift. From US to siya. Hindi ko alam if available ba siya dito sa Philippines. Online, parang pwede kayong mag-order. Tinignan ko yung presyo niya mga beshies, no? This one is for $6.99. Nasa mga $7 siya. Meron siyang 12 shade eyeshadow palette plus a Pro Series brush and a mirror. So it also has richly pigmented with matte, satin, and shimmer finishes. Helpful how-to guide included. So meron na siyang ayan nasa likod niya. A smoky eye inspired collection of 12 eyeshadows ranging from light base colors to deep defining shades. The soft, buildable, and blendable shadows in the Smoky Eyes palette are perfect for creating glamorous looks effortlessly. Wear the shades alone or layer with a dual-ended brush for a show-stopping finish. Ito na yung packaging niya. So, siya? Lata. So, simple lang. Ayan, nakalagay din sa gilid yung shades niya, mga beshies. And then, sa likod, mga beshies, ayan, makikita nyo. Dito nakalagay yung Smoky Eyes 12 Shade Eyeshadow Palette and Brush. Cruelty-free siya, mga beshi. So, it is not tested on animals. So, maganda kasi cruelty-free siya. Ayan, nakalagay dyan. By step na siya na guide. So, tignan natin ito mamaya habang i-a-apply natin. Ganito pala yung hitsura niya. So, hindi ko pa talaga yan nabubuksan. Ayan. Makikita nyo. Meron pa siyang kasamang plastic dyan. Parang naka-cover. So, isa-swatch natin to isa-isa. So, nabuksan ko na siya, guys. Blending brush, tsaka applicator. Ay, ang lambot. Ay, ang lambot. Panalo to, te. Ayan, so magsimula tayo mga beshi sa pinaka-lighter na shade, which is Sugar. Ayan, so Sugar. Ang lambot. Parang creamy na parang velvety na hindi mo. Ayan, Wow. Ito naman si Silky. Ayan, yan naman si Silky mga beshi. So, very pigmented nga sila. So, this one is Celestial. Ayan. Wow. Ayan, top notch naman. Talaga pigmented talaga ng mga niya. Parang beige siya na ganyan. Ayan, so, and, medyo powdery sila. Ayan. Wow, ang ganda ni Talented. So, ito si Heroic. Ayan. Ito naman si Enchant. Ito si Enchant. Ayan si Slick. Dito naman tayo kay Devious. Parang dark brown na to siya mga beshies na matte. Ayan. See? Very pigmented sila. Second to the last, Vibes. Oh, last but not the least is Nightlife. Wow. Ayan na nga sila. It's very pigmented. Ayan na nga yung 12 shades. Ayan. So, natapos na natin i-swatch. Simulan na natin yung ating makeup. Using the ProFusion Smoky Eyes. Maglalagay na muna ako ng base na makeup mga beshies, and I will get back to you kapag sa eyeshadow na para maipakita ko naman sa iyo yung application. So, maglalagay lang ako ng foundation and then I will get back to you mga beshies.
ating transition shade. Si Top Notch yung kukunin natin. Mga beshies, ang gagamitin ko na shade dito sa outer part, outer V. Itong si Devios, yung dark brown. Oh my god, it's very pigmented. Ayan, dito naman tayo sa kabila, mga beshies. Tanggalin na muna yung mga fallouts natin, mga besh, no? So, maglalagay pa ako ng darker na shade dito sa outer corner ng aking eye para mas medyo may drama siya tignan. Charm. So, yung gagamitin ko na shade na dark is yung Vibes na parang matte na black. Ayan, so tapos na tayo sa ating dark na shade dito sa gilid ng eye. So maglalagay lang ako ng shimmer dito sa gitna ng aking eyelids para medyo may pagka-shine naman, hindi naman all matte. So maglalagay ako. So yung gagamitin ko is yung Talented. Ito siya. Ito yung gagamitin ko. Ayan. Maglalagay na tayo dito sa ating lower lash line. So, ano yung kulay na ginamit natin dito sa ating eyeshadow? Yun din yung gagamitin natin sa ating lower lash line. So, first, ito na munang Talented. Gagamitin na natin yung Vibes, mga beshies, which is the black na matte na ginamit natin dito sa ating outer V. Tama ba yung ginamit kong term, outer V? Ayan, so tapos na tayo sa lower lash line. So maglalagay lang ako ng konting glitter dito sa loob ng aking, dito sa inner eyes. So ito yung gagamitin ko na brush. And then yung gagamitin ko sa aking inner eyes is itong si Celestial. Done with my eyes, mga beshies. So, ito na yung ating mata. Tapos na yung aking eyeshadow. And yan na. So, tatapusin ko na muna to aking makeup, mga beshies, no? And I will get back to you for my final thoughts about dito sa Smoky Eyes na eyeshadow makeup case from ProFusion. So, ayan. I will get back to you, mga beshies, pagkatapos kong tapusin yung aking hitsura. So, hi guys! So, I'm back for my final thoughts about dito sa eyeshadow palette from ProFusion. Yung Smoky Eyes Eyeshadow Makeup Case. Ayan siya. So, ito yung ginamit natin na eyeshadow, mga beshies, no? Ayan. So, ito, makikita nyo nga. So, for my final thoughts about dito sa product na to, mga beshies, no? First, hindi ko alam if available ba siya dito sa Pilipinas. Super pigmented yung mga kulay niya, mga beshies, no? So, as you can see kanina sa swatch natin, ang ganda niyang gamitin dahil kahit very, very light lang yung pagka, ano nyo ng daliri nyo sa pan, sa ano niya,
sa eyeshadow. Sobrang pigmented na niya. Yung register ng kulay niya as in sobrang ganda. Although meron siyang may pagka-powdery siya ng konti, but okay lang naman. Siguro itatap mo lang talaga before mo i-apply. Maganda talaga siya. As in, parang hindi tinitipid yung kulay. Lumalabas talaga yung kulay niya, mga beshies. Kahit anong gawin nyo, lumalabas talaga yung kulay niya. So, sobrang sulit nitong eyeshadow na palette na to. So, maganda din na may kasama siyang mirror kasi hindi na tayo mahihirapan. And yung brush niya, mga beshi, sobrang lambot ng brush niya. So, maganda siya pang apply at saka pang blend. So, sobrang ganda. So, nakatulong din itong brush. So, kumusta naman yung aking eyeshadow? So, makikita niyo, ayan, oh. Ayan, yung ginamit ko na. So, yung ginamit ko na shade dito, mga beshies, no, is Top Notch. Ayan, Top Notch yung transition shade ko. And then, naglagay ako ng diffuse or yung dark na brown dito sa gilid, and then naglagyan ko siya ng vibes, which is yung matte na black, and then naglagay ako sa center, ayan, yan, naglagay ako ng Talented, and then dito naman sa inner, eyes ko, naglagay ako ng Celestial na shade. So, kumusta naman siya? Ayan, makikita nyo ba? So, okay lang ba? So far, yun lang naman yung masasabi ko about dito sa product na to. Sobrang happy ako dito. Dahil sobrang ganda niya. Sobrang ganda nila. Thank you so much, Ate Aileen, for this. So, Christmas gift to ni Ate Aileen sa akin. So, thank you, Ate Aileen. So, ginamit ko na siya. I hope you enjoyed watching this video, mga beshies. If you did, please do not forget to hit like and subscribe for more videos. So, thank you for watching, mga beshies, and I hope to see you on my next vlog. Bye!